kayong lahat. Ito ngayon, ang video kong ito, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ikikip ng matagal sa refrigerator yung malunggay. Paano ko siya ginagawa para makip ko siya ng matagal sa refrigerator kahit isang linggo, sobra isang linggo. Kasi alam naman natin talaga na yung malunggay, marami kang pwedeng gamitin sa malunggay, at saka napakasustansya ang gulay na ito. Okay, mamaya ipapakita ko sa inyo pag natapos ko na tong himayin. Ganito kasi yan, hinihimay ko siya at ilalagay ko siya dito sa tub na to. Yan, tulad ng ginagawa ko na yan. Tapos pagkatapos niyan, pag natapos ko na siyang himayin ko to lahat yan. Bumili ako kanina ng malunggay. Ganyan kasi ginagawa ko, bumibili ako ng malunggay, 5 piso, tapos ganyan siya kadami. Tapos ngayon hihimayin ko siya, lahat yan, lagay ko siya dito sa isang tub, kasi nahihimay na natin siya. So yan, lahat yan ilagay ko na sa tub na yan. So next na gagawin natin dyan ay tatakpan natin siya ng papel, tsaka pa talaga yung cover niya. Natin yung papel. Hintayin natin siya. Tapos, yan. Lagay natin siya dito sa ibabaw. Wait lang, kailan pa natin tupiin. Tupiin na natin siya ng maliit na kasya naman siya dito sa top. Ngayon, itapapatong natin to sa ibabaw. Tsaka pa natin siya lagyan ng takip. Papatong na natin yung cover. Nilagyan ko pa talaga siya ng label. Kasi pag may mga leftover food ko or dito ko nilalagay, iba din naman yung sa mga yung mga panghimagas na para hindi siya magkahalo-halo. Yan. Ay, takpan lang natin siya. Tapos ilagay natin to sa baba lang. Sa baba lang ng pinakababa doon sa ng part ng refrigerator. Kasi ang kasi dito ang purpose paglagyan ng papel para hindi diretso yung yung moist niya sa loob. 'Di ba? Syempre pag naglagay tayo ng mga gulay kahit nakalagay sa siya magtutubig. So, lagyan natin siya ng papel para yun doon sa papel ma-absorb. Hindi masisira yung yung gulay natin. Kahit ilang araw pa yan, kahit abutin pa ng isang linggo, hindi siya maninilaw o kaya mag-brown. Ganyan pa rin din yung kulay nila. So, kayo pwede niyong subukan guys. Basta ako, ito yung ginagawa ko pag naglagay ako ng gulay sa ref. Okay? So, yan. Ilalagay ko to dito sa pinakailalim. Yung natin. Ganito yung ginagawa ko sa mga gulay ko. Ayan po. Ay, ito hindi ko nilagyan kasi hindi naman siya katulad ng daon. Bukas lutuin ko na rin yan. Ito, ibabalik niya lang. Ayan. Pati ito yung ko yan. Mga lettuce ko yan. Nalagyan ko ng papel sa ibabaw.